Ang dilim. Super dilim guys. Baka ulanin yung New Year namin today. Sana hindi siya umulan. Pero dito sa kabilang side, maliwanag pa. Pero papunta doon yung ulap. Ayan, madilim pa rin. Madilim din yung sa ibang part. Kanina, nag-jogging kami. Pabalik na kami dito. Pauwi na. Nabutan kami ng ulan. Ayan, dumidilim na naman siya. Super dilim. Mukhang malakas na ulan ito.